Ay mga lods, ito nagbabalik naman ako mga lods at meron na naman ako ditong panibagong video i-share sa inyo. LG na home theater mga lods. So na-repair ko na ito noon. Ito yung home theater na nag-fluctuate noon ang supply dito. So yung diode ang problema. So ito yung pinalitan ko. Itong diode na to. So ang ginamit ko dyan ay diode B plus na diode ng CRT TV. So good pa siya hanggang ngayon. So 4 years ago ito na-repair ko mga lods. Buhay pa. So iba na naman ang problema nito mga lods. So ito nagbalik siya pero ay napagawa nila ito sa ibang technician mga lods. Ito yan halatang nagalaw. So nadala nila to sa ibang technician mga lods kasi ay na timing na wala ako dito. Yung nagbakasyon kami sa Vietnam. Tapos gagamitin nila sa fiesta. Nung dinala nila ito sa ibang technician, nung na-check, sabi ng technician mayroong papalitan ng pyesa. Tapos ay pina-orderan niya ng pyesa. Pero pagdating daw ng pyesa, ang sabi ng technician ay hindi magkasya. Kaya tiningnan ko dito, ano kayang pyesa na hindi magkasya dito. Pero nakita ko ito lang naman ang ginalaw. Kaya hindi daw magkasya, so pinupull out na lang nila. Kaya ito, dinala niya sa akin mga lods. So ang complaint niya dito ay tutunog daw pero minsan matagal. Tapos minsan din ay tutunog lang pagka-on mo, ay ng segundo lang tutunog na. Pero minsan daw ay matagal na tutunog. Okay, so ito, testing muna natin. On ko ang outlet. Tapos pindutin natin dito. Paparinig ko sa inyo kung madali ba siyang tutunog o matagal. Tumunog naman. Pero minsan ay ang tagal nito mga lods. Need pa na iinit itong heatsink. Tapos ay iikot na yung fan. Saka pa siya tutunog. Pero ngayon ay okay. Sa totoo lang ay mahirap i-repair yung mga ganitong unit. Kasi kung makikita nyo, puro mga IC yan. Ito. Tapos meron pa yung malapad na IC dito. Nandito yan sa likod. Malapad, ganyan Tapos ito pa. Bago pumasok yan dito sa audio IC, galing yan dito. Siguro ay duda ko nito ay naka-audio, naka-digital audio to mga lods. Kasi 4 na signal. 3 ang kanyang audio IC. Ano ba? O ganyan Malapad na IC, 3. So ang ginawa ko dito mga lods ay gumamit lang ako ng ESR. So nag-check lang ako ng mga kapasitor. So may mga marker So ito papalitan ko 4. 1, 2, 3, 4. Pero ito ay sa fan lang ito. Filter capacitor ng fan. So pagkita ko sa inyo ang reading nito. So ito unahin ko. 16 volts, 47 UF. Wala reading Patay. Patay siya. Tapos yung dito sa fan, ito ay wala tong kinalaman sa audio. Patay. Wala tong kinalaman sa audio mga lods kasi sa fan ito, filter capacitor ng fan. Patay din. Tapos yung dalawa dito, patay din patay. Tapos yung isa, patay din Okay. So patay sila mga lods. Pero kung i-compare natin sila sa ibang kapareho ng number, ito ito ay kapareho ito. Ganyan Good naman. Pero ito, patay sila Wala mga reading Okay. So 4. Pero 3 lang ang involved nito. Tapos ito. Okay. So papalitan ko yan mga lods kasi baka may mga kinalaman yan sa audio kasi ito nagpapalabas din ito ng audio. May 2 pins dito. Kita ko. Itong 2 pins na to. Sound ang lumalabas dyan. Ginamitan ko ng signal tracer. Ito tsaka ito. Puro sound ang lumalabas niyan. Tapos dito may problema. Yan may mga marking. May compare nyo yung reading niyan dito sa mga kasamahan niya Yan, mga pareho yan sila.
Pero may mga palo, ito lang wala. Okay, so papalitan ko yan mga lods. So ito na mga lods, napalitan ko na. Walang SMD na kapasitor. Saka mas matibay ito kaysa sa mga SMD mga lods. Yung mga ganito. So yan dalawa. 47 UF, tapos ito ay 10 UF lang yan. Yan, nakahiga. Tapos dito, yan, 100 UF. Okay. So testing natin mga lods. Final testing na tayo mga lods. Ang gamit kong antenna ay yung pang CRT TV. Kasi yan dito. Tapos nakasaksak na yan. Turn on natin. So normal lang sa kanya na kapag lumabas na tong display ay mga ilang segundos pa bago siya tutunog. Ulitin natin kasi nakababa yung kanyang volume. Ganyan ang normal na. Pero at least hindi siya dati na matagal. So far 2 days ko itong inobserbahan mga lods, na pagising ko, i-on ko siya, tutunog naman. Okay, so okay na to mga lods. Ang ginawa ko lang dito ay pag-check ng mga kapasitor, kasi yung mga SMD na kapasitor mga lods, hindi yun kagaya sa mga non-SMD na mga kapasitor. Mas matibay yung mga non-SMD na mga kapasitor compare sa mga SMD. So kaya yun lang ang ginawa ko dito, kasi mahirap i-repair yung mga ganito, puro IC. Okay, so yun lang mga lods. Hope meron kayong natutunan. Till my next video. Bye bye.